Aga yung pasok ni Hapon, kaya magluluto ako ng babaunin niya. Hi, hello. Minasang ko ni Chiwa. samahan niyo kami today's mini vlog. Pag alas 3 ng madaling araw, ay nagising na ako dahil gagawa ako ng bento ni Hapon. Bago po ako gumawa ng bento ni Hapon, ay eh, nag-iisip na po ako kung ano yung lulutuin ko. Pag sa bundok po yung trabaho niya, alam niyo na po yun mga ante. Lagi po akong gumagawa ng baon niya. Nabasa nga po pala ako sa comment section. Agahan ko na lang daw yung paggawa ng obento para daw hindi ako napupuya. Para daw po ipapainit na lang. Mas gusto ko po kasi na bagong luto yung babaunin ng asawa ko mga ante pero depende naman po yan sa inyo kung paano kayo gumawa hindi rin po ako expert sa paggawa ng bento pero pag gumagawa po ako ay galing sa puso syempre ganun naman po dapat talaga kapag gumagawa po tayo ay sinasamahan natin ito ng pagmamahal oh, ante, parang ang OE ko ata dun sa part na yun Una ko nga po palang luluto ay eh, tamagoyaki. Lagay lang po ako dito ng dahon ng bawang, asukal at toyo. Tapos sa Japan, yung lasa ng Tamago nila ay matamis. Hindi rin po ako marunong sa pagluluto ng tamagoyaki. Yaki. Kung ano lang po yung alam ko, yun lang po yung ginagawa ko. Inaikot-ikot ko lang po yung itlog hanggang sa maging ganito yung itsura. Tapos lang po ng ilang minuto ay eh, natapos ko rin pong lutuin itong tamagoyaki. Yaki. susunod ko naman pong lulutuin ay eh, magpaprito po ako dito ng manok. Kung nga pala ako matulog kagabi ay eh, minarinate ko muna to. Parang mas masarap po kasi itong manok kapag minamarinate muna natin bago iluto. Ito po sa pinaglutuan ko ay dito po ako nagluto kanina ng tamagoyaki. Gusto ko rin po kasi dito nagluluto kasi maliit yung space. Kung nagluluto ako ay maghuhugas na nga rin po pala ako dito ng horenso. Tapos kung mahugasan ay hinati-hati ko na rin po. Pag gumagawa po ako ng bento ni hapon mga ante, hindi po nawawala ang gulay. Init na nga rin po pala ako dito ng kawali. Tapos naglagay na rin po ako dito ng olive oil. Nabukan ko magpa hardship mga ante, kaso hindi ako marunong <laughs> Magigisa na nga po pala ako dito ng horen. So, hindi na po ako naglagay dito ng bawang o sibuyas. Tapos, sunod ko naman pong nilagay itong goma o sesame oil. Ang dalawa na nga yung ginagawa ko mga ante habang napiprito. ay eh, nagigisa naman ako para mas mabilis. Lagay na nga rin po pala ako dito ng sesame seed at saka shokushok. Tapos, ko na nga pong lutuin itong manok. Muntikan ko pa atang masunog mga auntie. <laughs> Ito naman pong horen. So, ay natapos ko na rin lutuin. Pipit na nga rin po pala ako dito ng pipino dahil gagawa po ako ng pickles. Hiwa-hiwa lang po ako ng maliliit. Tapos nilagay ko na po dito sa ziplock. Tapos naglagay lang po ako dito ng pampalasa. Bali, nabili ko po ito sa supermarket. Tapos ko po magluto, ay hinati-hati ko na rin po itong tamagoyaki. Ito na po lahat yung ilalagay natin dito sa bento ni Japon. Yung mga ante, ito pong si hapon ay napakatakaw niyang kumain. Kaya yeah, kapag gumagawa po ako ng baon niya, ay talagang niraramihan ko. Minsan nauubos niya pero minsan may natitira din pero konti lang naman. Ito po sa Japan, ganito po yung paggawa ng obento. Kung sa mas ay maganda rin siyang tignan. Level up na nga rin pala ako ng konti mga anti kasi bago na yung baonan ni Hapon. And finally, natapos din po akong gumawa ng baon ni Hapon. Bali, kumpleto po yung baon niya ngayon. Meron din siyang prutas. Tapos na akong gumawa ng baon niya. Kaso nga lang mga ante, hindi pagising yung asawa ko. Ay, sana all, napakasarap ng tulog, charot habang tulog pa si Hapon, eh maglilipit muna ako dito ng mga ginamit ko. May natira pa dito sa niluto ko. Ipapainit ko na lang yan mamaya kapag kakain na si Kenshin. Time check mga ante, 4.15 a.m. Pag hinihintay kong gumising si Hapon, e eh maglilinis muna ako dito sa sala namin. Bomalis na lang ako dito para mamaya ay konti na lang yung gawain ko. May nababasa nga rin po pala ako sa comment section bakit daw walis yung ginagamit ko at hindi vacuum. Kali yun po, mas gustong gusto ko rin po talaga gumamit ng vacuum kasi mas madali. Vacuum po kasi namin may sira ng konti pero pwede pa naman. Gamit ko po yun minsan kapag naglilinis po ako ng tanghali. Pero pag ganito pong madaling araw, hindi po ako nagbabakyum kasi po yung anak ko natutulog, baka magising. Ano nga po yung sinasabi ko mga ante, hindi nga ako nagbakyum pero nagising naman itong anak ko. Sa mga oras po na to, ay eh natapos na rin mag magasikaso si Hapon. Tapos kinuhanan ko na rin po siya ng medyas niya. Habang nagbibihis po si Hapon, ay eh nag po kami. Nabahan nga ako sa kwento niya mga auntie kasi may isang bahay daw na pinasukan ng magnanakaw. Kaya pinag-iingat niya po kami, kailangan daw laging nakalak tong bahay namin. Diro ko nga tong asawa ko mga auntie habang nagkukwento siya. Sabi ko nga sa kanya, wala namang mananakaw dito sa bahay namin kasi wala namang kaming pera. Pero syempre, importante pa rin po talaga na nag-iingat tayo. Tapos na nga po magbihis si Hapon, kaya hatid na namin siya dito sa labas. Iwanag na nga po dito sa labas pagkahatid namin kay Hapon. Kahatid namin sa asawa ko, ay pumasok na rin kami kagad dito sa loob. Sabi ko dito sa anak ko ay matulog na kami, kaso nga lang mga ante gusto daw niyang manood ng TV. <laughs> Wala nga akong nagawa mga ante habang nanonood siya ng TV eh nagtupin na rin ako dito ng mga labahin. Tapos ko pong tupin ay eh, tatabi ko lang muna tapos mamaya ako na ililigpit. Si Kenshi naman mga ante, busy busy siya sa pagdodrawing. Mm. Kawaii Nagaya nga ng anak ko mga ante yung pinapanood niya sa TV. Katapos ko pong pagbigyan si Kenshin, ay eh, inop ko na rin po itong TV. Sabi ko nga sa kanya, ay e, matulog na kami kasi wala pa akong tulog. Ayaw niya nang matulog mga ante kasi sabi niya, ay e, umaga na daw. Ano naman tong si Kenshin mga ante, eh, no? Tuminsan, yung mahirap mga ante, kapag gising yung anak ko, nahihirapan na akong matulog. ako naman po kasi yung tulog ako, tapos gising siya. Lalo hindi ako makakatulog nun mga ante. Yan lang po. At dito na po natatapos ang aking mini vlog. Maraming salamat po. Thank you for watching. Sayonara and bye!